Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang araw. Ayon sa kanilang pagsisiyasat na ginamitan pa nila ng luhika, ng mahika, walang mga konsyensya. Ako po si Manggas. At ito ang Siko. Sino ako? Sa Pilipinas, marami ang banana plantation at marami din ang mahilig kumain ng saging. Subalit, kaya mo bang kainin ang nasabing saging na hindi ginagamit ang iyong kamay? Naman. Diretso sa bibig ang nasabing saging. Ang may hawak ng Guinness World Record, pinakamabilis na taong kumain ng saging. Gamit lamang ang bibig sa pagbalat at pagguya at pagkain ng saging. Ang nasabing saging ay 160 grams ang timbang na may habang halos 7 inches. Ang record nito Laki. ay hawak. Dax. Ang nasabing saging. Saks lang. Sakto. Ang may hawak ng nasabing saging na record holder ay si Leah Shotgiver ng UK. Pinalatan gamit ang bibig at kinain niya ang nasabing saging sa loob lamang ng 20.33 seconds. Ikaw, kabisyo, gaano ka ba kabilis kumain ng saging? Yan ang Siko. Sino ako? Sino? Ako? Mabilis ka Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic naman yun kay Tanya Chinita. Morning ko! Morning, Tits! Loya, feel good morning! Thank God it's Friday! May bunta ka ninyong tanan, May 17, 2024! Sa oras ng 7:30 ay kasama ng cool na uncle from Davao. Uncle Dago! Ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama niyo rin the undisputed hottest tita, dahilan bakit ka nanonood ng radyo. From Bacoor, Tita Tanya Chinita! Mestiza na chinita. Habang ako'y morenang dalagang Pilipina, tingnan mo naman ako sa mga mata mo. Huwag kang kumaripas ng takbo. As we strike as one dahil sa Bacoor at home ka dito. Aba. Morning sa mga Bacoorenyo. Morning sa mga Manileño at syempre Dabawenyo. Correct. Shout out ko yung AirPods ko. Papa Joseph, hi dyan, Mama Belen. Alam mo bakit? Bakit? Si AirPods, for 23 years, if I'm not mistaken, nagtrabaho sa banana plantation. Ah, talaga? Yes. So, So, mga taga-Tadeco diha, may buntag. anong ginagawa sa banana plantation as a bata? Curious ka, di ba? Ako? Anong ginagawa? Ay, di naman anong ginagawa Di ba, sa... hindi ka sumasama? Minsan lang, Yun minsan. nga, anong ginagawa ng mama mo at papa mo sa banana plantation? Hindi, si AirPods Si lang. AirPods doon. lang pala. Siyempre, ano siya doon? Foreman, tapos... okay. Nag-harvest kasi yung saging na yun for export. Ine-export. Lahat ng klase ng saging yan. Hindi, Cavendish na variety. Ano? Ay, hindi ko na maintindihan eh. Saba lang yung alam ko eh. Alang din yung... Saba. Isa ba lang yung Saba. tinda ni Kuya Kadjot dito eh. Sa Bisaya, Cardaba. Kardaba yan. Saba. Sa amin Bisaya, saba. Cardaba, oo. Anong masarap na luto ng saba? Anong paborito mo, Mang Kanor? Ako, siyempre yung nilupak.
Nilupak. Ano bang ginagawa sa nilupak? Yung medyo pahinog pa lang. May sumasagot doon na Kajut Pinong. Oo. Oh, yan, lulupakin mo yun. Parang Pupukpukin. didikdikin mo siya. Tapos, anong isasahog mo? Sahugan mo siya ng may margarin, may asukal, tapos may nyug. Sarap yan. Margarin sa ibabaw yan. Sa Bisaya na, niluyang. Niluyang. Yan, masarap yan. Ako nilaga, happy na ako. Tapos, Healthy kasi. oo, Nilaga, healthy ang saging. oo. At saka ang sarap pa ng saba, no, mga kabisyo, kapag medyo hinog-hinog na. Yun. Sa mga nagtitinda po ng saba, huwag nyo naman pilit sa hinog ilalaga ng green pa. Hindi po namin manguya eh. Yung... Ha? Oh my. Yung mouthpiece ko natatanggal eh. Wow. Bisa tinatanggal ko boksingero. muna. Tinatanggal ko muna yun. Di ko sabihin na pustisyo pala yun. Pagkuha mo, Bisa nga, ginaganon ko na lang. Yung pustisyo, yung pinanguya ko. Tapos kainin ko na lang. Ang sarap. kaya pala, may nakita ko sa basurahan, may sumama na isang ngipin eh. Ay, hindi na nadikitan eh. Hindi na na-rugby. Gamitin mo kasi epoxy. Pero na-try mo ba, Tis, kumain na walang kamay? Bibig lang. Tulad ni Ay Leia nako, Shotkeeper. lagi akong kumakain ng walang kamay. Patay! No, sa mahal ko lang yun. Mahal na saging. Sabi ni Ate Nora. Hoy! Kunyari pa ito. Kasi, okay Mga yung nun, mga tao dito sa Love Radio. natakdan. Nakarelate si Ate Ano, Guy. natakdan? Ano natakdan? Oh, kumbaga, na-influensyahan ba? Hindi, siya yung nang-impluensya sa akin. Hoy! Ate Pinaliktad Guy. pa yung Ate mga... Guy. Sabi ko, pag mahal mo, 'di ba, kakainin mo ng bibig lang, walang kamay. Sabi niya, okay, yung kamay niyang haba Yung eh. ano kainin? Yung saging. Kinabahan ako. Shout out sa mga... Sa mga manang at manong na nagtitinda ng... Di ba saba? pag traffic, may Yan. bebenta na mga Correct. saging-saging. Nakagano Siyempre, na. ikaw, gutom na gutom ka. So sabi nga, request ni Inviting tita. yung sabay, no? Request ni tita, yung hinog naman daw po, wag yung medyo green. Kasi yung medyo green, tits, yun yung isasawsaw mo sa ginamos. Alam mo yung ginamos? Yes. Alam mo yung ginamos? Isa yan, di ba? Oh, ginamos yung... Basta ginamos. Isda. Oh. Parang bagoong binurong sa amin isda. yan eh. Oh, Binuro. yung dilis na binuro. Oh, yung... Yan. yung... Sabi ng friend ko, oy, burak. Oo, Parang kasi burak gray daw. eh, pero masarap yung ginamos. Yun may sasaw-saw. Pero, ayan, request lang po, pag nagluto, hinog, tsaka sa malinis na tubig ng pakuluan yung Yes, wag tubig yung ulan naman. saging saba. Oo. Tsaka masarap din yung saba kapag hinog, ibabananak o kaya ituturon. Ang tamis Ayan, kahit walang asukal. Hindi lang yan. Pati ginanggang. Alam mo yung ginanggang? Oh my God. Anuhin mo siya, Prito. Sugba, hindi. Iihaw. Ang Ihaw mo siya, sarap, tapos oo. lagyan mo ng margarine, tapos Ang white sarap. sugar. Ayan, ginanggang tawag sa amin yan. Ganggangin mo. Gang, I love you, gang. Ayan, sa mga, maraming nagbibenta niyan, ha? Ng saging? Si Manang, di ba? Si Saging, Manang. oo. Oo, si Manong. Si Tita, si Kiki. Uy, nakakain ako. Ang sarap Ng saging? ni Manang. Medyo kulubot na. Si Manang. Oo. Pero okay pa. Yung saging. Si Manang. Ay, ang sarap niyan kapag malalaki na isang piling, kaya kong ubusin yan. Ubusin yung saging? Si Manong. Nakakatuwa kapag kapag... sige. Pag binalatan? Pag binalatan. Si Manang. Hindi, yung saging. Saging, oo. Malambot na. Hala, yung saging. Manong. Hindi na tumatayo. Yung saging? Si Manong. Si Manong Junjun. Ay, nako. Magkano isa niyan? 3.25 kay Kuya Kajut eh. Yung saging? 3. Yung Manong. Ang hirap. Good morning. Ang sarap talaga ng nilagang Saging? Manong. Tawa yun. Maniwala na sana ako kasi yung tawa ni tita parang tinuhog eh. Yung saging, Si Manang. nilagyan niya ng ng asin. Asin yung saging.
Tigil na natin to. Huwag kalimutan. Aliwan na, malapit na. June 27, 28, 29. Tumutok lang sa 90.7 Love Radio. Good morning! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!